Ayan. Check natin. Yan, kumukulo na siya. Ayan na. Ito na yung aking homemade dumplings. Japanese dumplings. Nagawa ko na ang aking dumplings. May sobra pang isa. Saktong isang buong wrapper. Ito yung medyo matataba. Kasi last na yan. Okay na. Tayo yung mga lulutuin na natin. So guys, ngayon itatry na natin lutuin ang dumplings na ginawa ko. Tara, umpisa na natin magluto. Ayan, ito na ang dumplings na ginawa natin kahapon. Dito na ito. Tigas. Ito ko na yung may tubig na siya. Ito ko na yung dumplings. Pinrosin ko pala siya. Pa natin. Para mag-defrost. Check natin. Yan, kumukulo na siya. Napadami yata ng tubig. Ayan, nabaliktad ko na.
Hirap naman ito. Walang assistant. Okay. Lapit na. Ayan, naluto na. Diba? Masarap. Ito naman ito. Pareho to. Nasunog na ito. Okay, finish. Finish na. Anong araw na ngayon? Excuse ka, Nicole. Thursday? Nicole. Work na siya. Move! Eh? Move mo yung plate. Ay, yung ano. Akin na to. Ikaw na mag-content. Ayoko mo. Ano siya? Ang sarap. First time kong gumawa nito pero nakuha ko yung lasa. As in. Palagay ko, nakuha ko yung lasa. Kasi lagi kami kumakain nito sa Hong Kong. Lipat mo na nga yung ibang plates. Lipat mo na nga yung ibang dumpling plates. Ready. Patay mo na hindi. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Si Nicole mag-umpisa na magtrabaho. Nicole, say bye-bye. Bye guys! Ayaw niya mag-bye-bye. See you na. See you daw. Nai-vlog na ako, kasama siya. Gusto niyo kasama lagi si Nicole nun sa vlog ko. Bakit kaya? Si Grace gusto niya kasama. Okay, bye.